Saan? Ito. Malaki. Ito. Magkala. 450 po isang kilo. Ilan kunin natin guys? Oh.
Oo, oo, may ano. Saan yung binili mo? Na? Shampoo, saka ano? Conditioner. Hindi sa bag ko. Sa bag ko. Kukunin ko na lang mamaya. Ako po. Ito ang ano. Dahan-dahan lang, Pierre. Oh. Excuse po. Thank you.